cooking this one. Siya nag-follow. Yeah, like that. I am cooking sweet potato. Yan. Hinit ko siya. Kanang baka man. Pwede naman. Yan. Hinihit ko. Nakikita ba yan? I'm heating it. Sorry ha. Hindi ako pwede mag-ingay. Kasi tulog pa yung husband. Hilaw pa siya. Yan. So, let's continue. Start. Yan. Yung oil. Stick oil. Hindi makatulog. Ewan ko kung bakit. Insomnia na. Pero I will fix this one. So I'm gonna put it here. This will be our breakfast. Just put a tissue. Ayan. Nakita na pa. Can use tong kung mainit or mahirapan ako magtong. Baliktad ko lang. I put a little bit of oil. Hindi ko na nilagyan ng asin. So, ganito lang. Yan, baliktad. Sorry pala sa mga video ko ha. Yan. And then, close it. And then, cook again. Just do the express na lang. 5 minutes na lang siya. Wash my hands. Kulang, wala pa kaming mga gamit. Kasi wala pa naman kaming bahay. Okay, that's it. So, while waiting for it to be cooked, I will just read my devotional. It's in my phone here. Yes, so this is it. Pili ko lang. Sorry yan. Ito na siya. It's crispy. Samay ko na lang. Kami na naman kakain. Init. Wala kasi akong maliit na ano. Tingnan mo itong ko. Sorry for that. Parihasan dito. Yan na lang. Tagay ko siya dito. Yan. Kuha ko here. Camote na lang. Init pa siya sa nagtong. Sorry for that. Then, may oil pa naman. Lagay natin siya. Ganun lang. Na siya magdikit kaya wala pa tayo foil. Wala ako kapalit og foil. Dapat tayo magpalit na kog tray, no?
para sa pagluto-luto. Dapat avocado oil or healthy na. Ang palit na mo is canola oil pa. Wala pa may money. I mean, we're on budget pa kasi. So, that's enough muna. Sorry kung ano siya ha, uyok. Then, put it here. Yan. I'll cook it for 9 minutes. Yan. Di siya no. Pataas siya. Ubos. Ang sanatabuan niya. Oily na pa niya ron. Yan. Another 9. Then, another 9. And start. So, this is it. Ginawa niyo guys. Ito sa niya kung ano, di ko kabalo. Nari na siya. Oh, dami. It's crispy. Wash my hands. Sorry. So, I'm cooking now the chicken. Pero, baka mamayang tanghali pa yan. Or, I don't know if maisipan ko now. Kasi parang oatmeal day. Ay, pwede pa bukas na lang kami mag-oatmeal. So, baka yan yung mag-soup kami early in the morning nung nag-soup. And, yato na yun ang aming ano. Yeah. Anong tawag dito? Sweet potato. Sana maubos ko na to. Supposed to be breakfast to. Kasi wala na kaming oranges. So, decided to cook root crops. Wala ng fruits, root crops na lang. Anyway, I'm not sure kung sa tanghali pa yan or breakfast. Kasi, kailangan na siya mag-oatmeal. And then, I'm editing. Yes. Hindi ako makatulog, so edit na lang. This is my water. It's time to drink it now. Lang yung mas. And I'm gonna cook sotanghon. Yay! This is my ingredients. Naka-prep na. Cabbage, carrots, shredded chicken, onions. Mahal kasi yung onions na purple. So, wala yan. Ito, sinali ko na lang kasi malanta na. And garlic. And of course, yung bro ko, chicken bro. Water, just in case. And water yan siya na galing sa Epic Water. Beka naman, Epic Water. Oil, pepper. Gonna use salt kasi may salt na tong Noor chicken cubes. Nabili namin yan sa Cam International Market. And ari, sotanghon. Sotanghon ba yun ni? Pero mura sotanghon na siya. Mura bihon. Pero buwihon ang boton sana. Basta, pwede na na siya guys. So, I'm gonna cook first. Yan, ginigisa ko na tong, ginagisa. Ginasutay ko na yung aking onion, garlic, gingers, and chicken. Yeah. Lagyan ko konti ng sabaw-sabaw, ganon. Tapos ang lakas na ng low fire lang, medium heat. Yan, kung medyo brownish na yan siya,
Isunod na natin tong mga gulay. Daming gulay, no? Baka hindi yan ubusin. Baka sa sunod na naman yung iba. Okay. Yan. Niluluto ko na yung cabbage. Tapos may nilagay akong konting ano lang dito. Yung ano yan? Nor cubes. Saan na to? Natunaw na. Tapos akong water gikan dali. Here. Char na, hindi ko kabalo. Don't judge me, guys. Mix na to siya. Sotanghon. So, wala ito nag-aayo. Okay naman siya, pero matinga ako diri. Kay lata ilang mga gulay. Pero kay cold, I don't know. So, naluto na ko siya kaayo. Mga guway diri. Ginuguway. Okay naman siguro tabunan. Natabunan man ako. Pero evaporate siguro natin ang mga tabunan tapos para ma-evaporate ang mga chemicals niya dura. Daghan kay kog sabaw. Apil pa na ako na kay o kani para alright. Init siya. Mga few seconds. Dami siya. Ha? Yan. Sinanong ko siya kanina. I asked him if he wants me to cook rice. Wala na water yan. Konti na lang. Kuha ka na lang. And then, sabi niya, no. Bread lang daw. So, ngayon, wait ka pa 30 minutes for your rice. So, I add fish sauce. Okay, fish sauce sa Bisaya? Patis. Kaya daghan kayong sabaw akong gibutang kay mahilig mix sabaw. Wala ka ng minor cubes? Oo. Of course. I don't know how to cook without those things. So, nag-set na lang ako ng table. Wala na pa namang water dito. Pwede din, para mamaya. Pwede naman na dagdagan sabaw and itimplahon otro, di ba? So, cook muna ako. Lagay ko na yung sotanghon. Yeah! So, I put na my simbal. May simbal ako eh. Then, kayin. Nakuha ko yan kina Tita V. Pero yung simbal kay Papang, gamay lang. Nan, char lang siya, mga friend. Kaunsa ko. Mga uta ninyo, guys. Char. Kung ba na, maghulat pa siya sa iyang rice, right? Okay. Alam, namuyot ako. Ay, klaro kaya kung char! Kaya ako ang chin. Magbabalo na po ko Bye!